Okay. So, after na to nahimo ini na program, let's imagine no balik ang imong boss, no? Lantaw ang imong boss sa imo program. Then, nulaong ang imong boss na nindot ang imong program. However, dili ra siya maglimit sa height nan tao. So, dapat mangutana sa sisahanan pilay edad. Di ba sa mga peryahan, pag bata ang musuyod, mas gamay ra ang isang bayaran na ticket or gamay ra ang isang entrance. Pag dako na ang musuyod, like 18 pataas or dili na kung bata, mas dako ang bayaran. So, unsaon na nato pag-implement kani ang flowchart na atong buhaton. So na-implement na nato ini na flowchart. Okay, this one. So, next nato is this one. So, if ma-determine na nato na pwede makaride na ang atong customer, then next nato pangutanon is ang iyang edad. Okay? If ang iyang edad is greater than 18, then magbayad siya ng 75 pesos as isa entrance. Grabe ka mahal, no? Base sa Manila siguro ini na peryahan. So, else, kung mas bata pa siya, so 50 pesos ra ang isa bayaran na entrance. So, saan na nato pag-implement sa sunra? Dire. Ako ng comment, ask for age. Okay? Age is equals to input. What is your age? Okay. So, question, check if age is greater than 18. Na, if age is greater than 18 ba? Tare 18. Then print. So, to print. Pay 75. Pay 75 pesos. Else, print, pay 50 pesos. Okay? Try. And what is your height? Sa ako is 155? 175. Sige, kanarakan. Then, dari na dazon, you can ride. Tungod kay na-determine nato na pwede ako makasakay, so next ni sa tapangutana is your age. Kay kung ako na siya iparan, tapos magbutang ako diri ng 120 na height, you cannot ride, close dazon ang ato program. Dili na siyang proceed dito, dili na ako ni sa pangutanon ng kung pilay ako edad. Kay tungod, based diri sa atong flowchart, kung ang akong height is dili angayan na makasakay sa prime wheel, of course, dili na ako pangutanon ng edad. Kay amor magyapon na ako makasakay. So, kay tungod pwede ako makasakay, then tagpangutanan na dazon ako ng pilay ako edad. So, let's return. What is your age? So, sa ako 27. Automatic, since 27 is greater than 18, so 75 ang ako to, 75 pesos ang ako bayranan. Okay. Tagpakita nato sa ato boss kanina program. Then, nulang ang boss, okay, nindot na siya, pero dyan gyapong kuyang. Dapat, kani ang gusto ipa-implement na natong boss. Dapat, ang mga bata na under 12 years old, dapat 50 pesos ra ang ilang bayaran. Then, ang mga 12 years old, pasingod sa 18 years old, dapat 75 pesos ang ilang bayaran. Then, ang mga over 18 years old na mga tao, 100 pesos ang ila bayranan. So, saan man nato ini pag-express sa program? Sa genre actually. So, ato i-modify ang atong program, no? So, if ang age daw is less than 12, then pay 50 pesos. So, 50 pesos. Okay. Let's recreate ng another na condition para mahimo nato ini siya. So, if ang edad daw is greater than or equal to 18 and less than 18, 75 pesos ang bayranan. So, unsaon na siya pag-express? Nga nilang, LF. Okay? LF or else F, age daw is greater than or equal to 12 and, gamit ako ng keyword na and age is less than or equal to 18, kana, colon,
Then, print ka dire, print, pay 75 pesos. Else, 100 na ang bayaran. Try pagparan. So, what is your height? Sa ako, example ra, kalimut na ako, 175. So, what is your age? Ang akong age ko man is 27. So, please pay 100 pesos kay tungod ang akong edad is waya diri sa duha, okay? So, by the way, pagbasa ini sa isa inganion. If ang age, sige, ako isat diri age. Ako i-comment. Age is equals to sa ako 27. If 27 daw is less than 12, tinuod dili. 27 is not less than 12. But 27 is greater than 12, automatic ang bakan ininiza. Dili na ininiza, basahon. Anything diri sa ilayom, dili na niza, basahon. Diri sa next na condition. Is 27 daw greater than or equal 12? No. Then, diri sa pikas, is 27 daw less than or equal 18? No, gyapon. Dili tinuod ini na condition or waya na meet ini na condition, automatic dili basahon ini siya, automatic kani ang i-print. Okay? So, let's try again. Basahon, delete dere, save. So, 172, then ang age is, let's just say 8 years old. Okay, so 50 pesos ra ang isang bayaran, kay tungod ang isang edad is less than, there sa atong condition is, itong isa edad, tagutan na to, 8, ang 8 is less than 12, automatic, o sakto ini na condition, i-print ini sa, never mind, dare sila tanan. So, ato tagpa-check sa atong boss. Okay? Tagpa-check nato sa atong boss. Sir, nahimo na ako, sir, ang imong condition na kani. So, long si boss nato. Okay, very good. No? Na-implement na nato. So, before kita mo proceed sa continuation ng kanina program, maghatag ako ng another example na apply gyapon nato ini na may condition diri, another condition sa ilayom. So, this one. A simple ATM program na akong tagimo. So, very basic ra karadzaw, no? It will ask for the PIN para maka-withdraw ng money. Di ba sa iso cellphone, kung nakinamdom ka mo, kung makalimot ko sa PIN nimo, balak ka 1 million pa ko nag-input diya, dili ko maluoy ang cellphone sa imo. Balak magtuwa-tuwa na ko diya, dili ko maluoy ang cellphone sa imo. The same with sa ATM. Bahala kung ka 1 million na ka nag-input ng PIN diha, pag wrong ang imong PIN, wrong ka sa. Kay tungod, nga na ang pagkahimo or pagka-program sa ATM. So, kung ako ni siya iparan, so, enter the PIN to withdraw money. Any number niya na dili kun amo wrong PIN, try again. Ingana gazud ang mugawas. So, kung ako i-enter ang sakto na PIN, which is 143, anja on the rin. Kung ako iniparan, 143, then, proceed, pwede na ka mag-withdraw. Then, nangutana na subsidiza, do you want a resibo or not? Diba? Kasagaro mga ATM, kung naka-testing na ka mo mag-withdraw sa ATM, mangutana dyan sila. Ang iban, mangutana pa kung gusto niyo ng resibo or dili. Diyan sa iban, automatic na mag-print ng resibo. So, dari, code niya. Okay? Do you want a receipt or not? Kung mag-enter kita ng yes, automatic mo print sa zanan. Here is your receipt. Else, maghatag zanan, thank you. So, do I want a receipt? Yes. Enter na ako. Dari ang imong resibo. So, kung ako piliun no, try pagparan. So, 143. No. Kung no akong pilion, thank you ra ang ijang tag output. Okay? So, the same ra sila na idea, different implementation. Diri nangutana sa ng height, kung pwede man makasakay, then nangutana sa subsidy diri ng age para sa kung pilay presyo na bayaran nan mopalitay ng ticket. Diri is first nangutana sa password, kung wrong ang password o wrong ang PIN, of course dili mo proceed. Kung naka-withdraw na ng kwarta, nangutana na sab, do you want a receipt? Yes or no? Kung nag-enter kita ng yes, i-print niya ang resibo, else dili niya i-print ang resibo.